Papakol! Pakol! Mapagpalang araw mga kaspero. At welcome kayo ulit sa aking YouTube channel. At maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta at laging nanonood na nandyan. Shout out sa lahat ng mga solid supporter natin dyan. At sa mga bago po na manonood ng aking mga video, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe, like and share, and then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa aking mga video. So, ngayong gabi mga kaspero, magna-night dive kami. So, yung magiging kasama ko ngayon ay si Kuya, and then si Carinaldo Montoya, o kaya si Boracay Spearfishing Adventure. Meron siyang YouTube channel, subscribe natin yung YouTube niya. So, wag na natin itong patagalin mga kaspero at let's go! Tara mga kaspero! Woo! At ito na nga mga kaspero ang ating unang napana. Oops, isang dalagang bukid kaso hindi tinamaan. Tutusok pa. Uy, ayun, hindi pa rin tinamaan. So, sayang. Yung isa natin, try natin para to. Labayita. Ayun, sapol. Surgeon fish. Kaso lang, bumaon yung flapper natin. Talagang stone shot kasi bumaon. Kaya, ayan, hila. Nako, antigas. So, ayan, iniwan na sa ilalim. Kasi malalim yan mga kaspero, babalikan na yan. Pero nakuha naman yan at dala-dala natin sa taas kasi binalikan. So, ito yung mix natin. Ano kaya to? Isang danggit. Point. Ayun, sa pool. Dali. Pwede na yan pang pang prito yan. Pwede na. Ayan, good size na yan mga kaspero. Yan yung ginagawang tuyo o daing. Masarap yan, pang prito. So yung next natin, isang dalagang bukid ulit. Ayun, di tinamaan. Sayang. Ang kulit ng dalagang bukid na to. Ito next natin ulit. Isang danggit. Ito na mga kaspero. Ayun, sapol. Dagdag na naman. So dalawa na yung danggit natin mga kaspero. Talagang pagdanggit tinatamaan. Pero pag dalagang bukid, ayaw. Talagang mailap talaga yung dalagang bukid. Di natin kayang hulihin. At eto na yung next natin mga kaspero. Ayan siya, nakatago. Kumbaga naka-camo siya. Kinakapi niya yung kulay ng bato pero kitang kita pa rin. Ayun, tirahin sa utak. Ayun, sapul. Patay na siya mga kaspero. Hindi na siya nakalaban. Nako, daling-dali. Kawawa naman, patay agad. Walang kalaban-laban. Pero ayos lang yan kaysa sa lumaban. And then, etong next natin mga kaspero. Ano kaya to? Isang Lonard tail. O di kaya, isang mas kilalang lapu-lapu. Yung tawag dito sa Boracay yan ay banahan. Ayun, sapul. Utak pa rin mga kaspero yung tama. Talagang asintado yung tira natin ngayong gabi Pero sa dalagang bukid hindi tumatama. And then bit-bit na natin yan mga kaspero sa taas. Ayan. So namumula-mula. Ang ganda talaga tingnan ng Lonard tail grouper. Panalong panalo. So ito yung next natin mga kaspero. Tingnan natin. Nakatusok ako na isang danggit. Tapos may lapu-lapu pa. Ayun, dali silang dalawa. So itong danggit mga kaspero, unang nakita ko yan. Tapos nakita ko yung isang lapu-lapu. Kaya tinusok ko na yung danggit, and then pinana ko yung lapu-lapu. So hindi tayo logi kasi dalawa yung naiangat natin sa taas. And then next natin, patakbo-takbo pa tong goldfish na to. Ayan. Sige, takbo pa. Titirahin kita sa utak. Ayun. Hindi na naman nakagalaw. Para siyang kahoy. Tinamaan gitnang gitna. Hindi man lang dumaplis ni konti. Ayan kawawa. And then next natin ito mga kaspero. Ayan, tingnan natin maigi.
Nakakita tayo ng blue lapu-lapu. Ayan o. Kitang-kita. Ang ganda ng blue lapu-lapu. Pero, ito yung papanain natin. Isang samaral ulit mga kaspero. Ayan. Ayun. Sapol sa hasang. Sa hasang ko na binanatan. Ayan. Malalim kasi itong spot na to mga kaspero. Mga 8 dipa to. Kaya kung ano makikita sa ilalim na magandang klaseng isda, tirahin na agad, tapos sabay angat. Baka kapusin ng hangin. Kaya ayan, wag na tayong pipili. Ay magandang klase na rin naman yan. So ito ang next natin mga kaspero. Ano kaya ito? Aba, mukhang mahirap pa. Ay, isang trigger fish o kaya papakol mga kaspero. Ito yung pinakamahirap kunin sa gabi. Ayun, pinana ko sa utak mga kaspero para madali siyang kunin. Madali nga ba? Pero ayan, tingnan mo yung mga kaspero. Ang liit ng butas na yan. Tapos ang laki ng trigger fish. Ayan o, halos di ko magalaw sa loob. So yung ginawa ko, umangat muna ako mga kaspero. Ayan, paangat ako sa taas kasi kulang na tayo sa hangin. At babalikan ulit natin yan para makuha. At ito na nga, bumalik na tayo sa ilalim. Ayan na siya, nasa bungad na mga kaspero. So dinukot ko na, hinawakan ko na sa ulo at hinila-hila. Pero ang tigas pa rin. Buti nga patay na siya mga kaspero. Dahil kung hindi siya namatay, baka dalhin yung shaft natin dun sa loob. Ayan, nagipaglaban pa rin ako. Kaso ang tigas pa rin mga kaspero. Kaya angat ulit tayo kasi nauubusan ulit tayo ng hangin. Laban lang. Ayan. So habang paangat, ayan, babalik ulit ako mga kaspero. Ayan na, nakapwesto na siya. Ang ganda na. Ayan. Hila. Ang tigas pa rin mga kaspero. Talagang ayaw yatang magpakuha to kasi mahirap rin na basagin natin yung bato. Tapos masisira. Kaya tiyaga talaga na makuha. Dukot kung dukot. Ayan mga kaspero. Ayan. At babalik ulit tayo sa taas mga kaspero. Ubos ulit yung hangin. Grabe, ang hirap kunin ng trigger fish. And then yung next natin, ito binalikan ko na mga kaspero. At ayan, hindi rin siya tumagal at nakuha na rin. Yan yung sinasabing hindi ikaw kumakain ng kanin, ako. Kaya makukuha talaga kita at makukuha. Ayan na mga kaspero, bit-bit na natin sa pataas. Grabe, ang laki ng trigger fish na to. Ayan, selfie muna habang paakyat. Ayan mga kaspera, ang laki nito, halos nasa 5 kilo yata o 4 na kilo. Ayan, ganda ng tama, patay. Kasi pag buhay yan, nako, ang hirap niyan mga kaspero kunin. Mga kaspero, papakol. Takol. Ito lang yung malaking nahuli. At yun nga mga kaspero, at doon natatapos ang ating night hunting spearfishing. Sana nag-enjoy kayo sa aking video ngayong gabi. So, bago natin i-end itong video,
shoutout natin yung mga solid supporter natin dito na laging nanonood. So, mag-umpisa tayo kay Sam Pelendiana. Shoutout sa'yo. From Laguna. Pa-shoutout din po. New vlogger, Discarding Pinoy. Ayun, shoutout sa inyo. God bless. Kay Jan Laurico, shoutout. Na always na nanonood. And then, kay Love Moto Vlog na laging nagko-comment sa ating video. Shoutout, bro. And dive safe lagi. Ingat ka dyan. And then, kay Joan Pirer. Ayan, shoutout sa'yo. Ingat kayo lagi dyan. Kay Raymond Orbesta. Shoutout, bro. And then, kay sino to? Ayun na si Gino Dono, bro. Salamat, lagi ka nandyan sa aking channel. And then, kay Lutaw Night Divers. Ayan, may YouTube channel yan. Subscribe nyo yung YouTube channel ng Lutaw Night Divers. Ayan, mga kaspero. And then, kay Rene David. Ayan, shoutout. And then, kay Ranran Piñaroyo, shoutout dyan. Idol, pa-shoutout naman, bagong subscriber. Ayun, thank you. And then kay Bro Diggs. Ayan. Kailan ka pupunta dito, Bro Diggs? Naghihintay lang ako dito. Shoutout sa'yo. And then kay Christian Styles. Ayan. Pa-shoutout sa next video mo, Lods Gabi. Your kapwa Spero from CDO. Ayan, Cagayan de Oro. And ingat din kayo dyan lagi. And then kay Mimo Fishing. Ayan. Kay Edgar Perocho, ayun, nice video, idol, watching from Santa Ana, Cagayan Valley. Pa-shoutout na din, idol, ayun. Thank you, Edgar. Shoutout sa'yo dyan, ingat kayo lagi. And then, kay Nignig, Kuluts TV ng Mauban, Quezon. Ayan, bro, dive safe kayo dyan, shoutout. And then, kay Reynold Almazan. Ayan, shoutout sa'yo dyan, bro. Kay Alvin James Hermoso. Shoutout from Davao Spiro. Ayan. Sa mga Davao Spiro natin dyan, shoutout sa inyo at salamat sa panonood na aking mga video. And then kay, of course, kay Karayan Tubi na laging nanonood sa ating video, always present. Grabe, salute, call. Thank you. And then kay Karamon Bakulinaw, shoutout sa iyo. Tol. And then kay Ate Amy, kay Ate Flor, ayan, shoutout. And then kay Nunong Palaboy TV, shoutout na rin sa Richu family dito sa Aklan. Ayun, shoutout. Kay Way TV. Ayan, present idol, harvest na naman. Ayan. Kay Handsome Spear Fishing. Ayan, shoutout sa'yo. Kay Union Ngadex. Shoutout from Roa City, Capiz. Ayun, sana makapunta ako dyan, mga Union. Gusto ko rin mag-travel adventure natin dyan. Of course, kay Idlas. Ayun, no skip ads para kay Master Gabi. Ay, thank you, bro. Thank you. Idlas. Kay kanina to? Jamali Lawani. Ayan, shout out sa'yo. At ingat lagi at salamat sa pagpapanood. Kay sino pa? Ayun, yung na-shout out ko, mga kaspero, ito yung mga comments sa bagong upload natin. Ayan. So, ito yung title nito, yung Astig na Monster Fish. Ayan. Ayun yung isa-shout out natin. Siyempre, hindi pa dyan nagtatapos, mag-shoutout pa po tayo. Of course, shoutout na rin sa 2 Feet Spero family. Ayan, ng Sambales. Bro Gab, sino nga yun? Joel, shoutout sa inyo dyan. Ingat kayo and dive safe. And then kay Ju Free Dive, shoutout po. Kay Peter Marqueto, shoutout. And then Zax Brandon, shoutout po. And then kay Jane Osola, shoutout. And then kay Robin Sintu Max Vlog. Ayun, shoutout from Siargao City. And then kay RDS Spear Fishing Adventure, Bunny Rowell, shoutout sa'yo. And balik ka na, shoutout. Galing ka palang De La Paz, Arizona. Ayun, shoutout sa'yo. Ingat ka lagi dyan, buddy. And then kay Rex Martin, shoutout po. And then Jundil Parame, shoutout. And then kay Richie Sarsa, ayan, shoutout from Gihulungan City, Negros Oriental. Shoutout kay Raymond Orbesta, shoutout, watching from San Jose, Romblon, Hambil. Ayan, namiss kong umuwi ng Hambil. Taga doon rin ako, mga kaspero. And then kay GC VG TV Vlog, ayan, shoutout sa'yo, from Bohol. Kay Blaze Gaming Get na ba to? Ayan, shoutout sa'yo.
Kay DF Hand Spear Gun. Good fishing. Ayun. ERDs. Ayun. Shout out sa'yo bro. Dive safe. And then, kay JJ Hand Fishing, Master, salamat sa panonood sa aking video. At, lagi kang nanonood dyan. Ingat lagi. Dive safe. Spero. At dyan, nagtatapos ang ating mga video mga kaspero. At, thank you ulit sa wala sa akong pagsuporta at panonood sa aking mga video. God bless and bye-bye!